Pare na pa. Anak. Anak ni. So, pagtanggalan ni. Oh, dire. Kaya murag sumpay ng gunya, dire. Dero. Ulo. Kaya bilog na, nasangit ra ni sa... Ay, Kaya murag nasangit lagi, ani. dito pa rin. Yun. Kanya, kana pa, kadto. Yahan na. Ano to? Kana. Kare? Oh. Oh, yan yung top. Oh, sa dili sa kilid. Ano tiyo? Ang kapan na Ano to yung top? Ano ba? Siya yan, wait. Surut ka niya. kana. So, ano? Matangis pang niya. Ang iya man yung kuwan nilo. Diri niyo. Oh. Diri ni. Slider. Like, Ya, yung slider. Ano na ba? Screw mo to? babe, extra daw, babe. Ah, kanang duha, di kaon? Kana ina. Yan, talaga na. Yung ko din nagdaog tools. Wala ko man. Pero manghuwang ko dito sa bus. Pangita sa ko sa tapa na. Philips low flat. Ah, may kuha pa rin ito ni. Oh, kami. Ito yung ano. Kamu. Pero sabi. Kali naman daw nga pwede. Oh. Right, let's go. Hey, manghuwang ko sa bus. Flat screw, Philips. Flat screw, Philips. Tama ka? Sabi na sa ganyo. Ini ano ko? Ha? Ikaw ba lang yun? Tamang gancher. Pero, bago? Ano, ilaw, sani? Puti man to. Lahi tagian. Oh. Ay, isda na, kanang rin. Bahan. Dili, itong ganda. Tama. Dito, bus. Ay, itong oras dahil. Anong plywood ito? Bunod na yun. Sin? Sin? Bunod, kanang plastic. Ano dito bongbong eh? Food delivery? Mo kaya na sila din? Kung na kayo sa tumatong na food delivery, ato ganito, kailangan may nalambot ang day to day, maximum siya dapat. Maximum na ask nila na gatong order ka. Wala ba na sa Grab, di ba? Wala sa Grab, ma'am. O, dala mo. Gamit ka na eh. Kaya. Kung ano, Philips screw, flat screw. Kaya ito itang nagkuha mo niya. Flat screw. Bakit, Astro? Ito, sino din ito? Philip naman ito akong ginan. Ito na? Taas sa makayo ito. Masay ka na yan. Ako talagang naabasan ito silong. Taas ka ito.
Kani kang kain ni, kisam na ko. Awas sa mo kain. Aga to. Ang iyan, tap na asa nga. Inani ba? Nagbalhabal mo din. Ganim blouse rin. Dito lang yan, numbers. Ayo. So. Lusot rin. Lagi kay scroll sa kilid. Ano ang scroll? Lagi na. TV na. Tapos lang yan. Video po na. Parang dito mag-scroll sa kilid. Video na. Barako na lang mo din siya pa. Tanggal naman na wala naman yung mga screw. Lagi pantanggalan naman yun ako. Galing mo. Madam, guni. Kani ay. Diri. Kani siya nakakonect na siya ani. Kani siya diri dira. Sa ari ni diri. Kani siya mo ni. Dinego ni mo ni tanggalon. Kan ko sa din guys. Kan di din mo Ah. Kanya ka na ito ba? Kani lagi screw. Ini. Doubles. Sa magpang sa trading. Trading. Pakai masuk. Betul na lang yan. Begini. Sapian. Berada ya. Kau siapa? Ya. Dili, bara. Oh, tangtang na. Ah, Oh, tangtang na. dili. Ang kini siya. Kani kay ang diri man ko gibara niya ako. Hama ba? Sa isa kong faktor man ko niya, wala man sila kadawa karon. Dala tangtang naman oh. Oh. Di na ini. Sa diri mo na tikas. Ito lang ni. Kahit ito yun. Meron na wala may nganang pikas. Ano yun? Screw. Diri man pa. Ya, itu. Sa asawa. Asawa ka, tapos nakakit pa ka. Karon daw, sabi na sa Nyari. naman sa may itlog. Terus ya. Di ka kuan tignan. Saan tayo? Kung naganggalan naman ako ng screw. Ano dari? Dari, pangkuk na. Hindi tayo, cute ba? Ya, dan screw. Kapag padala na po akong phone, Ligwat to lagi ni. Try na tikas. Ligwat na lang. Ano ba? Ano ba? Wala to sa kan. Lima. Oh, madalong ligwat pa. Naragang. Ligwat to lagi. Assemble. Di na siya. Ayan. Pangal na lang. Ano na. Ligwat to na lang dito. Untuk kahit tayo. Kurang nga. Lagi ba? Murag Hindi ka tayo kito. Kita. Tali. Waktu ba yun? Bayo tayo din. Hindi pa po yung Samsung, sir. Ano sa ni? Wala na yung sa. Okay na siya.
Oo, yan. Talaga tagduha. Pwede na. Oo, ipato mo ko. Ay. Ako na ito paggawa sa ano mga kon. Isang dito dito. Ha? Yan na, talagang gamit nila. Okay. Ah, baik. Slide dito. Orang dito din. Oh, katong isa, katong ipa. Orang dito ko dito. Slide dito. Ganap ba yun? May slide. Ako kanina dalam Asam sana, asam sana. Angkor, asam sana ako isip. Bako rin po. Ito dito sa may Katong oh, bili na. katong brand ba kung igawas to. Dami na sa kumpar. Oh, kani kay kayo. Init sa kay hapon eh. Di ko kon. Ready? Pwede ho, sir. Sorry. Masa ka mas gunit na? Ako dira. Sakta na tanan eh. May program para ang balik ko sa kuwan na airport. Oh, sakali. Pero Ala. Slider. Ambil na bay. wala na. Ini berat kan? Nih, time. Asa kayo? Loh, yun. Brown lang. Oh. Basement one. Basement one. Pull out niya ng one na gamit sa akong trabaho at opisina sa building sa sa office table. Ya, balik ko ito gamcher o isa pa. Aircon. Naman sa nigi kanaog dahil Tagan ng gamcher. Tagan ng gamcher. hindi naman Pero na. ano lang? Yan ko nang Ano lang? Usap mo ka to. atong vlog, yan ko nang strike. Wala na yung si mama. Sama doon. Oh. Dito ba? Ano, Roy? Bos, Tingnan ba? Ito na yun. wala na. Dapat ba? Lo, ano, inot ko na ba't yan yung mga one? Pero
chair. Nah, ako na tayo mo. Ulo mo si Kuno. Uy, ligid. Okay, ready? Steady. Kaya ano lang eh? Brando mo ko. Oh, layon ka na. Kailangan ko na po ko. Pero kung may ko. Ligid. Kuha na, lagi na. Nanawag niya si Mama. Kaya mamigin ka ng tungkol. Tagsa nila. Pagsa na lang si... Ay, sige. Wala rin mo sa tiya siguro. Logan niya. Lumayan ko ba ito sa kuhan? Kanina. Si Mama na lang gati sa kayo pero wala. Naman to kung natin. Ako sa kayo sa ito. Yo! Ipaglanita na pwede mo, kaya naman ko. Ang katulong mas back ba na area, may ito yung design? Wala. Ano, kaya ang akong nagbawan ka, ang counter-taker, ang dito sa passport collection, ako ba ang design sa rin yata? Yung pangalan ng boat, namagli ko nga, pero yung mga nagdala kayo ni, Counter-taker lang ako mga kakatingin rin may bawa na lang kayo sa ay ko. Kaya ako i-chat sa Miss Ay, huwag mo na nung ba sa business bag yun? Pero kasi, kung wala ka niya, talagang sa phone. Pero ang imo ni Bob ito kung Ang counter-taker, sige na slide. sige, start na mo takot. Oo. Duha na ako na duha na ni duha na ako natanggal. Ya, kani gamit ba kani sa kani garja para daw sa tingil. Oo, wala taas. Ya, kani naman yung mga itawa yung gamit. Ano suwan di? Dara. Kini gas yung bugo naman ito. Wala na tayo dito. Ay, bilani? Kasi mo rin daw ma. Kasi lang bro, naalit na din Ito ba baliktad? Jaman screw diri. Ito ba kaya niya ke? Ikaw, di ba ka? Ay, man, tol. Ayun, nakapinagan ng gano'n? Isa? Ay, kita kong dala na pala. Isa na pinalam ko. Kani? Ano tawag ka lang? Kala, kala na sa ubos. Kaya ra. Oo, para may ina-install mo balik. Dali, ra. Dari kong sabi. Itong gamay. Pero ang katong kulot mo kad tumis lang sa Dili mo. Hindi siya magdirik for tamot lang. Nagamit siya. Kaya ay pula pwede sing kisira. mga berte naman. Ay, bagay na sir mga guys. Yatag sa iya. So, kani. Mo. Kaya na yun. Ako tanan mo. Tanan ba? Pagtukom na ako ng clinic. Murag ko ni kanang hotel man dali. Sabi mo dito. Dili ta madugtay pa. Pwede man nato siya pinaog. Pero agi hagdanan, gabi mo ni masigo ba sa elevator? Pero kani iba lang may ko kani. Ang kani mismo di ko na masulog elevator. Hagdanan ni. Kani ako siya masulog inibismantol na. Hagdan ni bigaw siguro ba? Aw, sa saan? Oh, pagsaka ni gasol man ni.
Sa kani. Oh, magdal. Lagi sa din eh. Pagsa sila yatin, magmama. Kani. Ang ganda nasa lutang. Bang. Inyo ko. Ato na ni Boko. Sa subabo, nakatambayan ng subabo kayo. Okay lang. Tayo araw dito. Talsikpan. Nanawag ko si Mama Babe. Nanawag si Mama ganina. Dito Oh. kami gising. Mama bigyan. Mama, wala ni. Pato mo kan. Okay. Dahil mo, ulit na dari agma. Sa paminaw na naman panahon mo, kaya wala yung panahon dahil. Uwan gani. Uwan gani. Pero uwan gani na yung panahon. Ugma lagi ang bagyo. Ay, 9 lagi. Klasik. Di ba po na po ni ganina? Mana din? Gabi kay Human. Oh, din. Oo. Ano pa rin? Ako kung buwan mo sa. Kani, Beb. Pagkaran. Nano ba Ate Gina na? Kana. Tanong. Only lang. Nano yung mga ngan? Ano ba yung mga pangalan din? Nakagilisag na. Sa kan fire extinguisher. Mga Mahal, mahal ka ni. Hindi ang gamit na sa ubos, Beb. Hindi ang gamit na sa ubos. Sa Italy to. Wala ko nagamit. Ipa-photos posting na. Ay, okay to. Bulit ko na. Bago kabit mo. Kapuhan ka na ako. Itong aircon sa Canada. Bago ka na. Ako dito kasi sa kuya ba? Nakagawan niya. Ano ka ba? Ano ka ba? Ang aircon sa Italy, mag 2 years na ito. Dami mo kamot pa? Humog naman ini. Nasublik mo na mo na. Wala mo. Ito na ko humog ni. Di pa rin ako ito eh. Ayaw. Like, tukod may kuwan. Pet shop. Pagdala na ko lingkuranan lagi, ay paayaw na ako. Kaya magpupun-pupuan din. Kaya ay di nagpupun ani. Kaya mo po. Mahal kayo. Eh, Pero yung siya. oh. Ibog gini siya pa na. Kani, ginagdan na ni. Kani, pwede na mag-elevator. Kani. Dapat gani din. Kailan yung scotch tape dati? May mga gamit dito. Dito, yan na naman ang Ang ibandol na ba? Ano to? Ay, ito. Pwede rin, excuse. Ako ba itong puntahan bang yan lang, may dumadala na. So na pa. Kani, isa. Asa? Kani pa yun? Ano, kaya tagsama ka mo. Ultima. Oo.
Good pala. Magkano ba ganun ko po? Kana, napit tadi anak. Kani sa patuloy sa Tagalog, ilang sila mo sa server na. Gani. Kay report na siya solo, kaya siya kahatag og saktong figure. Basta mo galing sa doon. Ari na. Ara. Diretso. Sige. Dili din na pwede mo. Buti taas kayo ni. Masangit man ni sa elevator ba? Pwede mo mag-elevator ba? Oh, iba na ako lang ito kayo. Makuha naman ito ni Carla. Guys, nami diri sa Ayala. Oh, 994. Kaya mo ni Kyle, say hi to my vlog. I love you. Kinsa mo may great. Kinsa may great. Great to my family. To my boxing. The great my family kasi naman. Magkuha ni Godel to sa amo. Sa galito direct mo. Dara dai. Guys. Akyat bahay. Akyat bahay gan. Nakadagit na ko ang aircon. Unsa ang CCTV? Wala man na, ilang. Nangawat ra bitaw mi diri. Nakadagit na gari siya. Nakadagit na si Kyle, guys. Oo, siya garo ko. Ang mga ni Kuan, i-post na lang mo sa marketplace. Huwat-huwat mo sa kong post. Kailangan ta, 50-50 tani. 50-50 ta. Imayin na rin ninyo, guys. Bye! O, isang ito pa. Isod. Hayang. Kemudian security ko biasa ni ibut. Mau lagi? Yan naman eh. Dito man siyang pwesto David. Isda mo yung bilis. Ibutan tayo, babaw? Ito sa beranda nila. Ang ibang table ba? Ambot nila. Asa mo ka mabawsi? Ambot lang nila. Barang niya. Pwede ako ibutan.
Init yun to eh. Init yun to. Hindi yan ang mga kan. Pero mo may kabutangan sa sala. Babawa na ito. Ano ito, gawas? Gawas sa managalan? Sorry.